hanap tayo ng mga maluto natin na ingredients dito. Simple lang. Wagyu lang, char. Grabe talaga yung trust nila. Di ba, Bebo? Oh, walang lock yung iba, guys. Guys, Nitori. Yan yung pangalan ko sa Japanese. Nitori Charles. Alam mo, may nanonood ako, guys. Konti lang talaga yung mga overweight dito. Na hindi naniniwala na pwede kainin yung balat nila. Ha? Ang pangalan ng pharmacy is Sugi Pharmacy. Ito yung damage. Yan. Good morning, guys, and welcome back to my channel. And it's another beautiful day dito sa Osaka. Dito pa rin tayo. Pero for this time, nasa Tennoji area pa rin tayo. And we are still at our Airbnb. Thank you to Kay for booking this. So, first time natin magstay dito sa Tennoji area like many other places sa Japan. Kasi nga, di tayo palagi dito. And we are going out today. And this is actually our last full day dito sa Japan and Osaka. So for today's video, we are going around pasalubong shopping and shopping din kasi marami na tayong damit na hindi na magsaserve kasi yung matagal na yung mga damit ko since high school pa. Hindi ako lumaki. Also, we are gonna have late lunch. We're gonna buy stuff from the grocery store. Saan ba si Kay? Lumabas na ba siya? Ay, hindi pa hata dumating kasi nag-stare siya. Yes, tumigil ako kasi may tao pala sa lobby, nahiya ako. Anyways, here's Kay. Wow, wow, wow. Again, dito pa tayo sa Tennoji area, di ba? Ito yung labas ng Airbnb namin. Huwag kayong ma-scam, guys, kasi residential to. Safe naman siya sa gabi. Tapos parang may factory dito. Di ba? Parang lumber yard eh. No? Parang furniture store or lumber yard. Yeah, tapos mag-late lunch tayo, kukuha tayo ng pagkain sa grocery store and magluluto tayo dito. Hanap tayo ng mga maluto natin na ingredients dito. Simple lang. Wagyu lang, char. Wagyu lang. Sige guys, update ko kayo. Lakad muna kami 20 minutes to our first stop. Guys, ito yung Tennoji area sa umaga. Medyo cloudy ngayon. Tapos nasa 80s yung weather. Tingnan nyo guys, ang daming bike guys. Sabi ni Kay daw, maraming hindi nakalock. Tapos merong iba nakalock naman. Pero nilalagay lang nila dyan guys. Grabe talaga yung trust nila. Di ba, Bebo? Oh, walang lock yung iba guys. Ito parang feeling niya bike siya. Feeling niya bike siya. Pero ganito lang yung Tennoji area sa umaga. Na-remind ako dun, para siyang Asakusa guys, nung saan tayo nung nagstay tayo sa Tokyo. Nung first week natin sa Tokyo long last year. You know. Tapos punta kami dyan ulit sa Haruka's 300 kasi may shopping mall dyan. Doon tayo kagabi. So ngayon sa umaga na naman. 20-minute walk lang siya from our Airbnb. Okay lang naman kasi wala kaming dala. Dito na kami sa walkway guys. Papuntang Tennoji Station. Doon tayo bibili sa first stop natin is Chachang! Yan. GU! Kita nyo? Yan. GU. Or GU. Or GU man. Ang ganda guys yung walkway nila. Yung overpass. Paikot guys para isa na lang guys ba? 4 na building or mapuntahan nyo. Yan. Dito tayo. Yan yung mall natin guys. Mio Tennoji. Sa taas ng Tennoji Station. Grabe yung Mio sa kanila guys, mall. Sa atin yung Mio sa atin is motor. Ito siya, mall na siya agad guys. Ayan. Ganda Ano kaya dito? Ganda Bibo. Parang regular lang siya na mall, tas malamig, masarap. Ayan. Hanapin natin yung GU. Sa 5th floor daw yung guys, yung GU. So parang nasa 4th floor na ata kami. Meron din silang parang mga food court dito guys. On this mall. Yung mall tawag niya is Tennoji Mall. Ito na ata yung 5th floor. Wala nang elevator at saka escalator eh. Merong floor map. Guys, parang nawala kami guys. Pero dito sa floor na to, daming pagkain guys Mura daw guys. May mga ramen din dito guys. Parang food court na ata to.
dito sa gilid. O, fruit salad ba yan or sushi bowl? Parang pokeball. Parang pokeball, guys. Yan o. Napin muna namin yung Gio. Diba niya, ano siya, okonomiyaki. Meron pa din dito, mga katsu, babe. Tapos omurice. Ito yung gusto mo, babe. Dito na tayo, babe. Parang na-specialize sila dito ng ano talaga, omurice. Guys, yan yung escalator nila, guys. Nahanap namin escalator pa 5th floor. Ano, may pa-flat action pa, guys, oh. Cha-chang! As yan. 5th floor na tayo. Dito daw yung Gio. Guys, Nitori. Yan yung pangalan ko sa Japanese. Nitori Charles. Parang walang Gio dito. Parang fake news na naman to, guys. Saan ba yung Gio dito? Guys, nawala kami. Itong Nitori Express pala. Para siyang hardware store or para siyang, ano matawag dito? Parang Daiso. So, bumili kami ni Kay ng 3 chopsticks. Cute na chopsticks. Ano siya? Nagastos namin 1,397 yan. Binilan ko na siya chopsticks. Yung mga design namin. Hanapin natin yung Gio. Nawala kami. Guys, nasa ibang building pala yung Gio. Ito na. Nakakita na namin yung ano. Parang sign. Ibang building pala siya, guys. Maling building na pasukan namin. Parang annex. Ito. Buti na lang tanong si Kay. Ito. 5th floor na dito, guys. 5th floor dito. Ibang building na naman to. Tatang! Gio, guys. Ito na yung Gio. Malaki pala Gio nila dito. Buong floor. What? Tara, hanap tayo ng damit. Yung, alam ko na yung bibilin ko dito. Ano siya? Suit, tsaka ano. Tawag dito. Medyas ni Kay. And then, sling bag. Hanap tayo. Guys, so, para sa MBA ba? Yan o. Okay, small to, guys. Tapos manipis lang. Mainit sa Texas eh. Ano? Ito lahat. Yan siya, guys. Maganda siya kasi manipis lang siya, guys ba? Bagay siya sa Texas. Tapos ano siya? 4,990 yen. Ito. May pocket pa siya dito. Ano? Tapos yung pants naman, 2,990 yan. Ano? Nipis din. Terno sila. Ewan ko kung small ba or medium. Try natin yung medium. Itong medium, guys. Parang mas ano na. Mas malaki masyado yung medium. Yung kamay. Yung kamay tinata makita yung ano. Yan. Tapos parang masyadong mataas na yung pants. So, medyo maluwag-luwag yung medium dito. So, small na lang siguro tayo. Tapos dito. Medium tayo, medium. I mean, small tayo, small. Kasi dito, masyadong mataas yung sleeve. Okay, so, UT! Ito yung school color ng school namin, yung sa MBA natin. Bili tayo isa. Kasi para masuot natin bagay. Tapos yung design, see-through. 2,490 yan. Bili tayo isa. Guys, so, tapos na kami sa GU. Yan o. Medyo napadami. Hindi na naman kami nagsashop ng palagi. Pero nagutom kami, so di ba instead na mag-lunch tayo sa bahay, medyo natagalan. So, ito. Nagugutom na talaga kami. Alauna na. 2 na pala, 2:15. Tapos kumain kami dito. Hindi namin alam kung anong store to. Lagay ko lang sa baba kung ano. Ito yung in-order ni Kay. Yan. 1,680 yan. Tapos, ano yung in-order ko, babe? Ito. 1,000. Oh, ito pala. 2,100 yan. May rice na tsaka sabaw. Yan. Sarap, babe? Okay lang? May free siya na salad. Yung salad na parang may ice cream. Check natin. Tapos pupunta pa tayo ng grocery mamaya. May sabaw. Yung lasa parang
Parang Lucky Me na noodles. Yung sabaw. Masarap. Hindi siya. Yan guys, itry natin yung salad ni Kay. Parang ice cream yung salad guys. Try natin. Nag-overrice mo today, ito matubag na sa June. Mashed potato pala. Masarap guys yung yellow na sauce. Oh. Mangutan na kung tapos sa size. Guys, tumating na yung food. Yan ah. Yung baboy. Kuha na lang, okay? May spaghetti guys. Bayad. Tartar sauce. Salad. Tsaka yung tempura. Tapos may rice. Yung keke, tignan nyo keke. Maganda. Kanang driver ba? May katsu, omurice. May rice din sa ilalim. Tapos may sauce. Try natin first bite. Cheers. Masarap. Bebo. Parang siyang sinugba na basa. I feel like you're gonna like this. Diba? Parang sinugba. Spaghetti nila guys. Try natin to. Mainit? Ito. Sarap yung spaghetti nila. Ito, try natin yung tempura. Ito. Tempura. Cheers. Sarap. Diba, bebo? Sarap, guys. Sarap siya, beb. Yun sa kanya, sarap. Yan. May katsu pa siya, tsaka rice, tsaka fried rice. Guys, nasa grocery store kami. Bibili tayo nito. 2135. Tapos, ito. 1,320 yan. Ito naka. Guys, so update. Nakabili na kami ng grocery. Ito yung nabili namin. Ginamit na namin mga cash namin na iwan. So, ito lahat 6,198. Bumili si Kay ng sweet potato nila. Masarap to guys. Tapos bumili na kami ng pineapple, tsaka yung microwavable rice. Bumili siya ng mga bread. Tapos yung wagyu. Yung nakamahal talaga guys, yung wagyu. So yung wagyu guys, dalawang set binili ko. Mga 2,000 yen yung isa plus, tapos yung isa 1,000 plus yen. So siguro nasa ano siya guys, mga nasa $30 or $20. Kung sa yung cut na binili ko ng 2,000 yen higit. Sa Amerika yun guys, almost $100 yun or not around $100 yun. So siya, nandun si Kay. Nandito kami sa OS Drugstore sa tapat nung grocery store. OS Drugstore pangalan guys, yun yung logo. Ba't kami nandito? Kasi alam mo yung Japan, famous siya for skincare products, Japan tsaka Korea. Bibili siya ng mga skincare products. So bibili sana din ako, kaso dami naming dala. Hindi na muna ako bibili. Siya lang muna. Dito lang ako sa gilid. Dito lang muna ako sa gilid. So siya muna bibili. Pero guys, tip lang. OS Drug, isa sa mga Cosme tsaka OS Drug ang mga isa sa mga cheaper bilihan ng mga skincare products. So after niya bumili, ako na naman. So yeah, dito muna tayo, tambay lang muna tayo. Tapos guys, ito yung Cosme drugstore. Marami sa all over Japan. Hanap na lang kayo. Ay, Cosme, OS Drug. Tapos ako, tumatambay lang ako dito, nagpi-people watch dito sa nasa Tennoji Station kami sa basement. Yan. Tapos alam mo, may nanonotice ako guys. Konti lang talaga yung mga overweight dito. If not yung mga overweight, hindi masyado malaki, hindi yung morbidly obese. Kasi siguro din sa nila, sa lifestyle nila, yung the way sila kumain, yung kumain sila guys, yung tamang-tama lang talaga, yung hindi sobrang busog, tama lang, yung 80% lang na busog. Grabe talaga, as in, tas palagi silang naglalakad. Yung common sa kanila, yung matatanda naglalakad pa rin. Yun nga, maganda yung transport system nila. Tapos grabe yung investments nila guys sa sa anong tawag dito, sa walking shoes. Grabe. Ewan ko kung ma-notice nyo. Yan. Yan guys, nakauwi na tayo sa bahay. Let's go! Ito, haul reveal. Tsa-tsan! Di namin mabuklas lahat kasi mamaya na pag-empake namin.
Anyways, masakit yung damage pero siguro worth it naman. Si Kay, ito yung nabili niya sa skincare. Ito yung akin. Bibili pa kami mamaya ng pupunta pa kami ng ibang tawag dito? Drugstore. Kasi maliit yung drugstore na puntahan namin. Tapos, wala silang tax-free guys. So, babala lang. Kung pupunta kayo sa OS drugstore yung napuntahan namin, mura sila talaga. Pero, yung downside, tinignan namin sa internet, sabi ng ChatGPT, mga 20 to 30% cheaper daw sila sa rest of the drugstores sa area. Kaso, wala silang tax-free. So, kung 20 to 30% cheaper din, parang mas malaki pa rin siya kaysa tax refund. And limited lang talaga yung products nila. And, bumili. Small store din sila. Tapos, meron akong dito, bumili ako binilan ko ate ko ng moisturizer. Ito. Lotion ata to. Pinabili niya. Hindi, akin pala yan. Ano yung binili ko sa kanya? Ito, moisturizer na to. Ito, moisturizer na yan. Binili ko siya ng refill. Konti lang nabili ko. Binilan ko siya ng ganito. Konti lang nabili ko kasi, yun nga, maliit lang yung store. Pupunta pa kami ng malaking store. So yan, hindi ko maano yung price kasi nagmamadali na din kami. Pero ito guys, yung grocery, i-reveal ko yung grocery talaga. Kasi kakain tayo ng grocery. Let's go. Ito guys, pakita ko yung grocery haul namin. Ilabas ko na lang kasi ilapasok namin sa ref. Kamote! Kaya itong kamote, babe? 199 yen. Isang kamote, kinagatan na niya. Ubusin ko na lang yan. Dalawa yung binili niya. Tapos, itong juice. Tapon ko na to kasi tapos na to. Pinya, guys, from Del Monte. Kano to? Kano tong pinya? Walang price eh. Walang price yet, guys. Tignan natin sa resibo. Paborito ni Kay yung Pinya. Pineapple. Ito, bumili siya ng caramel latte na Starbucks. Kano to? Assume na tayo na 200 yen to. Ito pa yung isang kamote. Yan. Bumili ako ng rice. Ano to? 200 yen tong 150 yen tong rice. Ito. Magra-rice tayo. So guys, yung wagyu pala guys, bukas na natin to kakainin yung wagyu. Bumili ako nito. Isa pa. Itong parang side dishes. 200 side dishes. 298 yen. Nakita niya sa TikTok to. Ito. Ano nga to, babe? Ohio pudding guys. Ohio pudding. Bumili ako ng ponzu. Bumili pa siya ng isang pudding guys. Nalanay na. Creme brulee. Na scrambled day na. Tingnan nyo. Na ano na. Dahil sa init. Tapos, asin. Ano lang yung asin nila guys? 58 yen lang yung asin guys. Naluto na yung wagyu guys oh. 1,320 yen. Ito guys, 2,130 yen tong wagyu na to guys. All in all, 6,200 yen to guys. Ito lahat. Guys, sinubukan kong basahin yung resibo. Ano pala siya guys? Japanese pala siya guys, so di ko mabasa. Kainin ko na tong kamote. Masarap tong kamote nila guys. Fun fact, pwede mo kainin yung balat ng kamote. Basta hugasan nyo lang maigi. Nainit ko na yung kamote pala. Sa hindi naniniwala na pwede kainin yung balat. Sarap po eh. Masarap ng kamote na dito guys. Sobrang tamis. Ulit. Huwag hindi ko naniniwala. Pwede kainin yun, no? Wow. Patulak guys. Pokari sweat. I-pause ko lang muna tong vlog na to guys. Continue na tayo mamaya. Magpapahinga lang muna kami. Continue tayo mamaya after ng dinner. Okay? Kita-kits. Ayan guys, so ito yung isang pharmacy. May bibili pa kami ni Kay. Ang pangalan ng pharmacy is Sugi Pharmacy. So ito naman may tax-free naman sila. Yan si Kay. Hanap tayo ng mga bibilin dapat. Ito guys, effective to guys. Effective to para ilagay sa paa pag naglalakad. Ito babe, sunblock guys. 880 yen. 880 yen kung tax-free. Kuha tayo isa. Maganda to siya. Meron akong ganito sa Amerika, binigay ni Cindy. Guys, ito cold medicine nila. Na-try ko na to last time nung pumunta ako dito sa Japan. Effective yan. 1980. Ay, ito bata. 4580. Yan ata. Ito din,
Guys, cold medicine, 1980. Ito. Binigay ito sa akin. Tapos ito din. May ano yan, may tranexamic acid. 1418 yan. Maganda yan guys. Guys, may nakita ako guys. Oh, ano kaya to? Hearing aid? Mahal siya oh, 6,300. Yan. Research ko ano to. Guys, ano to? Pang tinnitus to. 360 tablets, ay 336 tablets. Pang tinnitus to guys. Effective kaya to. Mahal siya eh. Guys, maganda to siya guys. Vitamin C na candy. 3,000 milligrams guys oh. Yung tablet na yung candy. 198 yan. Naka-sale. Kung kulang kayo sa vitamin C, pwede to. Guys, maganda to na mint guys. Magkano to? 238 yan siya guys. Ang sobrang tagal nitong mawala. Ito. Tapos, meron siyang malaki. Yung malaki is 438 yan. Yan. Tapos, ito guys, Florets. Maganda. Ay, ito. Yung xylitol. Hanapin yung xylitol. Ito pala. Yung xylitol guys. 598 yan. Maganda to siya na chewing gum guys. Kasi, ano to siya, dentist recommended to na chewing gum. Safe to sa teeth. Guys, maganda tong Curel guys na ano, moisture gel na moisturizer. 1,500 yan. Yan. Ito, nagpapabili ate ko nito. Cooling spray ang tawag. 748 yan. Isi-spray mo daw tapos lalamig yung katawan mo. Yan. Meron din silang itong sheets. Ito guys. Ito. Pwede mo lagay sa kotse mo. Tapos kahit ka kung yung pag mainit. Pwede yan. Bumili ako ng isa. Bili pa tayo ng isa. Dior na lang siguro no. Meron na isang Gatsby na malamig. Kahit natin Gatsby. Pwede siguro Gatsby. Yung eye drops na pag iano mo sa mata, may vitamins na tapos sobrang lamig guys. Highly recommended. Ito. Bumili ako ng ganito kanina. Diyan. Every morning and evening ako nagaganyan. Highly recommended. 198 yung maliit, yung pocket size, travel size. 648 yung yan yung ano, yung parang ganito. Yung parang ganyan, may dropper. Highly recommended guys. Malamig sa mata. Guys, Gatsby na grunge mat. Bili tayo nito para sa book natin. Moving rubber. 728 yan. With tax 800 yan. Guys, tingnan mo. May mouthwash guys, pang bad breath. 880 yan. Yan o. Lagay sa dila agad. Pang bad breath. Try nyo kaya ito guys. Hindi ko pa ito na-try. From Cow Company. Yan yun siya. 880. May second floor pa tong pharmacy guys. Ito yung pinabili niya sa akin last time hindi ko mabili. Ito. Tingin pa tayo dito. Guys, pinabili ako ng mascara. Ito, maganda daw to. Ito. 1,200 yen. Tapos ito, yung blue. 840 yen. Yung brand ay Kiss Me. Wala akong alam sa makeup. Sinabihan lang ako na bibili ako. Susunod lang tayo. Pasalubong ko to sa ate ko. Na din to guys na ano, na premium ano, lotion, parang lotion or moisturizer ito. Sikat to masyado, as in sobra. Yung technique lang guys is bibili ka ng ganito. Yan. And then bili ka ng refill, mas mura. Tapos mas marami pa ata. 890 lang yung refill. 1,000 yung may bolt. Tapos ito din. Ito, sikat to na brand. Parang lotion, ginagawang lotion. Yan. Ito, malaki. Parang siyang tubig guys. Pero effective. Sobrang effective yan guys. Vitamin C. Bili ka na isang ganito. Pack. Tapos, pwede din ito. Pack. Tapos refill na lang. Meron pa akong ganito. Refill na lang. Tapos dito banda guys, pang ano, pang pimple to guys. Sobrang effective nito. Meron akong ganito. Yung parang, iano mo sa pimple mo na fresh. 1380. Ang sobrang effective. Meron mas mura na version nito. Hanapin natin. Pero alam ko, isang ano mo lang dyan, yung pimple mo. Mawawala siya agad. I think within a day. Kasi sa akin, usually within a day, wala na. Hanapin natin yung mas mura. Medyo mahal-mahal to 1380. Ito yun guys. I-drop mo lang sa, ano mo, sa pag-poop mo. 1 drop poop. Babango yung, ano, parang potpourri sa atin, di ba? 298 lang. Mas mura siya kaysa ano guys. Kaysa potpourri. Yung potpourri, aabot di ba ng mga $6, $7.
Kuha tayo ng isang ganito, guys. Anong lasa to? Anong flavor to? Parang lemon, guys. Aray ko po, inulog ko. Kuha tayo ng dalawa. Kuha tayo ng dalawa. Ito, parang mint eucalyptus. Tapos ito, parang rose. Strip ko tong lemon. Kuha tayo isa. Mabango tong risotto, guys. Pero ang sobrang bahal. Ay, hindi na sobra. Pero ano. Kuha tayo isa nito. Huwag na lang tayo kukuha niyan, guys. Huwag na lang. Ito na lang. Meron akong hinahanap na na spray siya, guys, sa damit. Para mawala yung amoy. At saka ma-deodorize, saka ma-sanitize yung damit. Pagkatapos mong bumalik galing sa labas. Hinahanap ko yun eh. Every hotel dito sa Japan, meron silang gano'n. Dito na tayo sa guys. Sa mga tina-tina, guys. Ito. Mga pambabae, mga mascara, yan. Ito yung itsura ng pharmacy nila. Sobrang stocked. Maganda dito, guys, kasi stocked masyado. Hindi katulad ng mga ibang pharmacy na sa mga malapit sa tourist spots. Dito to sa Tenoji area, guys. Dami pang mga dito. Guys, nahanap ko na siya, guys. Usually, andito pala siya nakakalagay dito sa mga laundry, detergent, and freshener. Ito siya, yung spray. Nahulog ko. Ito yung spray. Ano siya, deodorizer and then sterilizing. Ito, translation. Mayroon ibang brands, guys, dito. Ito. Kumaba na tayo, guys. Hanapin natin yung isang sunscreen ni ate. Kasi nag-request si ate ng sunscreen. Guys, also, Japan is known for its high quality nail cutters. Nail clippers or nail cutters. So, ito, guys. Bumili ako last time ng... Ano may binili ko? Hindi ata itong brand na to. Ano may binili ko? Parang ito ata, yung itong maliit na to. Sobrang lakas, guys. Pili ko bumili ito or dito. Or ito, mas malaki to. Guys, ang sobrang lakas talaga. As in, sobra. Highly recommend. Tapos meron siyang mechanism na sasalo ng toenails mo. Tapos itatapon mo na lang. Ito. Yung akin meron yung sasalo. Ewan ko kung yan din. So guys, dami silang ito, mga patches, muscle patches, tsaka salon pass and stuff. Ito. Nakatry na ako nito. Magaling. Ito binili ko. Medyo mahal lang siya. Kasi yung salon, mas effective. Feeling ko effective to kasi may lidocaine to eh. Ito. Tapos ito, kumuha ko ng haplas. Ito, nakalagay 3% lidocaine. Marunong ako magbasa ng Japanese. Kasi bumili ako ng tatlo nito last time. Tapos ginamit ko sa paa ko. Hindi ko rin alam. Mas mahal to ng 100. Ito yung kinuha ko, yung mas mura, syempre. Ay, ito para siyang stick. Ito parang tubig. Ito yung parang tubig. Mabilis, dry acting yan. Mabilis yan mag-dry. Ito yung kinuha ko si Ango. Pwede mo maano sa Mahirap kung nakastick yan. Dapat, kung i-apply mo sa likod, dapat may natulong ka. Binili ko lola ko nito isa. Dalawa. Nahanap ko na yung request ni ate. Ito daw. Biore na sunscreen. 980 yan, guys. Cut daw yan. Yan. Dalawa na lang para matagal maubos. Yun. May tester din yung ba. Ano na yan? Sikat daw yan, guys. Yan. Dito. Ang daming mga sunscreen dito. Kaya na bahala kung anong gusto nyo. I think that's it. I wanna buy Purell na facial wash. Pero huwag muna. Meron pa akong natira sa bahay. Yung Cetaphil na gentle. Sige lang, hanap pa tayo. Saan yung dapat merong yung ointment. Yung para sa sa acne. Hanap tayo dito. Ito siya. Gabi na ngayon, guys, 10 o'clock at night. Ito. Ito pang acne. Ito yung akin. Mahal pala yung akin. OMG.
1,048. Mahal pa yun. Ito yung akin sa bahay. Ang sobrang bilis mawala yung pimple guys. At ito din. Nakatry na ako nito. 800. Sobrang effective. Yan. Joke lang. Ito pala yung akin. Hindi ako nakabili nito. Kasi mahal. Mahal to guys. Ito yung maliit. 948. Ito yung maliit sa 800. 150 yung difference guys. Grabe ang laki. Guys, ito yung clothes stain remover na sikat daw dito. 398 yen. So kung messy kayo, anuhin nyo na yan. Ito. Kwata isa. Ito. May instruction sa likod. Kwata isa. Check out na tayo. May mga chocolate pa dito. Ay, bili tayo pa sa lubong. Guys, ito tapos na ako mag-check out. Ito yung damage. Yeah. 15,100 something yen. So, nasa $993 lang siya. Pang one time lang naman. Yan, si Ken na mag-check out. So, after nito, uuwi lang kami. And then, we're gonna pack up na. Kasi bukas na yung flight natin. So, yeah. Guys, dumaan kami ni Kay dito sa Shinsekai. Dito sa may Tsutsinkaku area. Tignan nyo, ang ganda. Wow! Para siyang touristy area dito. Pansit? Wala. 1,180 lang guys ang pansit oh. Ito din oh, yung mga burger ba? 3,280. Mga tofu. 2,200. Kain tayo dito, babe? Ito guys oh. Sobrang lively. Wala babe. Ila na, gi-turn off na nila ang babe, tower. Di na makita, sayang. Guys, may tower dyan guys, sayang. Sayang masyado. Tina-turn off pala nila yung guys, yung tower. Sayang. Ito siya sa gabi. Parang nila, food district. Ito, cute nito oh. Balik na lang tayo dito guys next time. Uwi na lang kami ni Kay kasi pagod na rin kami. Whole day na kaming lalakad tsaka sa shopping ay char. Bumili-bili ng pasalubong. So pag punta kayo dito guys, anong oras na? 11 na guys. So kung pupunta kayo dito guys, dapat agahan nyo kasi tini-turn off pala nila yung lights. Sayang. Sana dito na rin siguro sana kami bumili ng anong tawag doon? Sunscreen at saka mga skincare kasi meron sila dito guys yung binilhan namin kanina ng sunscreen yung sinama ko kayo. Our skincare. Malaki din yung store nila guys. Tapos may tax free sila. Tapos nandito siya sa loob ng Tsutsinkaku area or Shinsekai area. Mas malaki do? Hindi, meron pa sa loob dun eh. Padulo. Ay siguro. First floor, second floor. Hi guys! Awit na kami sa Airbnb namin. Guys, di ba lalo nyo kanina bumili kami ng Ohio pudding? Yung si Kay. Guys, Pudding ba rin siya, babe? ewan ko parang Ohio. Basta ito guys, ito itsura. Ohio yung brand. Nasa 7-Eleven to guys. No, sa grocery ito ng Hindi, pero mabibili ito sa 7-Eleven. Yeah. Ibang convenience store. Din. Guys, sobrang weird kasi ewan ko kung milk pudding, yogurt, or ice cream. May coconut something. Ang rarap. Ang rarap. Anyways, ito yung haul natin today and yesterday. Kasali na yan dyan. GU. Hindi, kasi kasali yung dalawang shoes. Tapos, ito din. Kasali din to. Yan. Napadami kami. Guys, kasi kasali na rin siya pasalubong. And, yeah. So, hindi kami prepared kasi wala kaming check-in luggage na malaki. So, bumili na lang kami yung dalawang duffel bag. So, ngayon mag-empake lang muna kami. And, magpapahinga after. Buti na lang, 7 p.m. pa yung flight natin bukas. So, pero late tayo pupunta ng airport. End ko na yung vlog. Dito na. So,
Sana nag-enjoy kayo sa pasalubong shopping namin today. Sorry, hindi tayo nakapunta ng Chotsenkaku. O nga pala, kung pupunta kayo ng Shinsekai or Chotsenkaku area, yung tower, yung dating na natin kanina. Dapat before 9:45 kayo makapunta kasi isa-shutdown na nila yung tower lights. Okay? Hanggang dito na lang yung vlog natin. Sana nag-enjoy kayo and hanggang sa muli. Don't forget to hit like and subscribe. Sana nagsabi. Take care and don't forget to take care of someone. Bye-bye!